Mga idol, bali tatanggalan ko na ng lason tong butite at para matapahan bukas at maibenta mga idol. Tuturo ko mga idol sa inyo kung paano tanggalin ang lason nitong butite na to. 2 piraso to. Kwartang linaw na ito bukas mga idol. Unahin ko tong isang mataba. Dito lang umpisan mga idol sa ulo. Yan o. Sigurado bungkag ang bahaw nito pagka ano. Yan o, naluto na. Basta tama ang proseso, ligtas naman kainin to mga idol. Wag lang yung mga hindi marunong magbalat at magtanggal ng lason, wag yung susubukan mga idol. Dahil marami nang namatay sa lason nito. Yan o. Ang pangalan nito dito sa amin, Goodbye Philippines. Dahil oras na magkamali ka, talagang sayang ang buhay mga idol. Yan o. Malaman ito mga idol o. Sobrang ganda ng kanyang laman. At napakasarap itong istang to. Mas masarap pa ito sa lapu-lapu. Ano? At ito mga idol, pag ganitong matigas, inaganyan lang ito mga idol o. Ano, tanggal agad mga idol o. Yan. Tapos ito, ihat natin. Marami tayong mga idol viewers, yan o. Yan. Shout out! Shout out! Oh. Ayun na yung Simple lang ang pagbabalat ng butite mga idol. Tuturo ko ang step by step kung nasaan talaga ang lason. Para just in case na may gumaya, safe po kayo. Nakakapwa ko mga espiro at mga isda. Gusto nyo mag-try magluto. Marami sa lugar ninyo mga idol. Tuturo ko sa inyo kung paano tanggalin. Sarap po to. Ito. Unang-unang tatanggalan natin mga idol, ito. Kapit mo to eh. Ito unang-unang tatanggalin natin to. Itong bugtong na laman na to. Yan, gagayatin natin dito oh. Ito unang-unang natin tatanggalin ito. Pag ito mga idol tinanggal, pagbira nito, bibirahin ko tong palikpik na to. Dala na yan lahat. Tinapon ninyo, ere oh. Yun o, tira mo tayo. Bibirahin ko mga idol. Dala na yun mga idol lahat. Oo, no. Yun, dala na lahat. Oh. Pati yung litid niya dala. Yan. Laki ng atay po. Atay ah. Laki. Ang laki ng atay. Ang laki ng apdo mga idol. Iri mga idol yung lason mga idol. Oh. Ari. Kailangan to, hindi mapipisa. Yan o, ito. Yung laman nito mga idol, purong lason talaga. Talagang pag napisa to, agad kakalat siya sa buong katawan. Mabilis nakakalat. Kaya, you know, goods naman siya, hindi siya napisa. Kaya okay to, pwede itong kainin. Tapos itong domo, kita po rin yung mga idol itong ugat na to. Ihiwain natin to, kababa. Yan o. Yan. Papunta dun hanggang sa ilalim, kasama ang baga. Yan o. Para ano, dala yung ugat, yung mga ugat-ugat niya. Yun. Pag nahiwa. Yan. Yan o. Bira-bira lang mga idol. Yan o. Pagka natanggal na nito, okay na, safe na to. pangkantin. Medyo may nakadikit pa dito sa kabila, sa palikpik. Yan o. Kaya medyo matigas birahin. Hindi pa pala nagagaya itong kabila. Yun. Yung mga idol oh. Okay na mga idol. Safe na siya.
Wala na yung bugtong na laman dito sa baba. Wala na rin yung abdo. Yun lang naman mga idol ang tatanggalin, yung dalawa na yun. Tapos bago dalhin, hugasan, tapos check natin yung abdo kung napisa or hindi. Yan o. Yan. Okay. Okay siya, goods na mga idol, oh. Tignan mo to, eh. Goods. Goods na goods siya. Dahil yung abdo niya nandito pa, buong buo pa mga idol, oh. Yung atay ahawin. Yan, oh. Tapos itong atay, pwede natin itong kunin, ihawin natin. Ganito lang mga idol, magtanggal ng abdo mga idol, oh. Dito natin hihiwain sa tabi. Yan, oh. Yan. Tapos, paghiwa mo doon, yan. Yan. Ganito lang mga idol. Yan. Ito mga idol, goods na goods to, ihaw, atay. Tapos check natin ulit yung abdo kung napisa. Yan oh, goods na goods mga idol oh. Walang kabawas-bawas. Okay. Isa naman, may isa pa. Ito, tabi. Tatabi natin at ibabaon sa buhangin, sa malalim na malalim, maghuhukay mamaya. Yan. Okay, goods na to. Atay, tapos tong butite. Goods na yan, hindi na rin yung laso pang isa. Ganun ulit ang proseso mga idol. Ganun din sa ginawa natin sa nauna. Una dito sa ulo. Yan o. Tapos, yan, ganyan lang. Yan. Medyo matalas ang tarik ng isang ko. Ito yung butiti na ano, na payatin. Ito yung butiti na tabain. Tingnan, makikita nyo idol ang katawan nito pag mapayat ng isa na to. Nausok. Ayasin. Mga idol oh. Taglit lang. Yan. Tapos to. Ay, saan galing ito eh? Saan galing tubig? Saan galing yan tubig? Sa loob? Tiyo. Same proseso lang mga idol sa ginawa dito sa kabila. Mahal ang takal ito dito sa amin. 40. 40 isang takal, kauntiin lang ang ano, laman. Yan. Pagka natanggalan natin tong mata, tapos ng palikpik, tanggalin na natin yung bugtong na laman. Yan o. Yan. Ito na, malinis na tong ulo. Baligtarin natin. Tanggalin natin tong bugtong na laman ito. Pagbira mo nitong bugtong na laman, dala na yan lahat. Yan o. Yun. Yan o. Ay, grabe. May bihod mga idol oh. May bihod. Ito oh, mga idol, itong bihod na to, bawal tong kainin. Dahil ito may laso na to. Wag na wag niyo po yung kakainin tong bihod. Dahil may laso na po yan. Kaya pala payat, may bihod siya. Yan o, okay na. Ito pala yung nag-amoy kanina to eh. Ito pala yung nag-amoy kanina. Hindi, ano o yan o. Usok. Ano yung kinain yun? Basta nagtapong yun. Ba't ang usok? Kita ka sa video, man. Yan, goods. Mga idol, ito yung abdo ng isa oh. Maliit. Maliit siya, pero goods na goods siya, maliit oh. Ay, bakit? Goods na goods siya. Magkapitigil. Ito yung lason. Tapos ganun lang, same procedure mga idol. Yung, kita nyo mga idol itong litid na to oh. Yan, yung mga litid na yan, sobrang dami yan. Yan po lalagutin natin yan. Yan. Para ano, same procedure lang. Yan o, yan.
Para madala. Pag nahugasan yan, tanggal yung mga natitirang mga lason-lason. Yan. Grabe na lang. Para ano. Ayun, okay na. Safe na siya. I-check natin yung updo, baka napisa. Pag napisa, huwag hindi natin ito pwedeng dalhin. Goods na goods, oh. Ganda, oh. Ngayon, kukunin naman natin yung atay dahil sayang, ang laki, oh. Ganun ulit. Ihiwain lang natin din, eh. Ay, umaligay yun. Itirhan natin siya. Yun. Siya lang yan. Abi-abi titaas pa na yan. Yan, oh, tapos hugasan natin sa dagat to dahil may mga updo pa.